Ready go, ready go, ready go. Oh. Tikman mo. Ano din tawag ana? Ano tong tawag? Kalyo. Akalyo? Akala ko karyos. Kalyos nga, buang. Pasabihin mo kalyo. Loko ka. Ah, loko-loko ni buang-buang. Loko-loko ni buang. Ilagay ko ra 19 minutes ang kita man dito. Sarap. Oh, lami. Yun kasarap. Ako po, sabihin ko lami. Oh, halo naman. Ano pang halo? Oh, kalyos daw to. Duwat sa nagluto o gwapa kaayo. Tapatin kita dyan. Pagkalami ah. Ang na nag-comment po puro mga Bisaya. Kakainin mo siya nito. Oh. 50 seconds, 53, 54. Ayan. Oh, ito ang nagluto ko. 1 minute na.